Kaluguran kong kabataan, kinasal pantayanan. Inya pong minabasa na Domingo, Peparangalantaya, ing Santo Niño. At bago tamo, metong kareng exciting moment. Kinbiyan ning metong apengari. Poday anak ng bingon, magmula ng magsalita. And begin to mumble words like mama or papa. But very alarming, 2 years old ng anak mo, kaya pa magsalita. Baka naman ng anak mo, special child siya. Baka kanyang autism, o kaya naman maklakya, o kaya naman kanyang cerebral palsy, or whatever. Ulimento kaya na po itong magsalita niya. Lalo may makikilala. At yung meto mapengari labitaning kaya anak bayang magsalita. Buri na magsalita yan. Ituruleng magsalita. At buwat ang anak magsalita ni malapit ni makaya-kaya. Lalo may makikilala kapilugluban. Niya sana kaulaga ka rin may paglolo. Itang ka rin ang courtship period. Nung ka rin bubulalanda. Ing ka rin ang kapanamdaman at kaisipan. At kimuli na niti, sumipuling lugod. Ang ganagyan na italaganay ka rin ang sarili. King kasuyuan. Handugang pagmamahala. Handugan ang buhay sa sakramento ng kasal. My dear friends, may itong karang paralan para kilala may tao. Ya pinitang kotang may pagkwento kayo, may pagsalita kayo. Ya sana kaulaga ka rin may bamarkada itong karelang bandingan tayo. Uli po ang may papagkwento lang. Lalong maging matiging ikarelang banding bilang meto mabarkada. Pero yung anak kaysa pa din ng iturumeng magsalita. Kailangan pangaralan mo. Yabi din meto mayan ng emuitang malusugya. Very good. Emuitang isalime ka rin commercial milk with brain booster. Very good. Emuitang pepa bakuna may anak mo. Emuitang pepa garal may. Hubugan may kaisipan. Ampong kapanamdaman. Pangaralan may. Bendisyonan may anak mo. Benedicture. Pangamanman may maya. Pangaralan may. Pangmitulit siya kaisipan. At mitunto niya kindaklat. Ning maya pamami biye-biye. Bilang metong atawad Christian. Yan po tayo anak mo, masanting yung pakatulong, karangalan mo. Pero yung anak mo nung meron mo yung mamulang na talang modo, kamarinayan ng tampaling itang karimpengari. Yan meto kayo na kaya mabibiyang gatas ng indo, mabibiya naman, king pangarang na rimpengari. Karing pangarang, karin niya mitunto ng anak, karin niya may buklat kaisipan, karin may awubog kapanagdaman, karin may atunton yung masanting adala. Today we celebrate the National Bible Week. At muli na ni Santa Iglesia at ng liturhiya. Itang pakibalwan tayo, let us be aware of the importance of the Word of God in our life. Nung mga nanamas natin kaulagan yung meto, kaya nagtang pangaralan may. As natin kaulagan yung biyanin metro ang Christian, kinbiyanin metro ang komunidad tayo, ing pakiramdaman tayo, ding aral ng Ebanghelyo. Idang basang tayo ay sa buhay tayo, at pagmasusyan tayo, at pisulusulwan tayo, ding amano ng Diyos. And if there is one thing that keeps our community alive, ing banal na misa, di kaya namang PEC, di kaya namang bukluran, di kaya namang small cell community. From this group,
Bipapasyagi mayat na balita. Inyamin ni opening salvo na linggino hinggayang pamanaran. May bumpisayang may naran ni Jesus at ang tinganining sa sabiyan. Si siya nyulat may kulutan, dingkira yung kasalanan. Uling ipapaghari ng Diyos, malapit na kayo. This is a call to metanoia. Repent. A change of heart and a change of mind. Pahingulutan nyo na dingkira yung kasalanan. It is a turnabout phase. O tangkim pamipia dalungdo, marap kahingaldo. Bahingaldo, ipasya ni alino king kagalutan mo. Otherwise, pachay ginulat kahingaldo. Mabibiyang yung dalungdong ni kasalanan at no karimbaman mo punta. Ingalino mo magsilbiyang mundo. Uling at suyarapan mo. Marap kahingaldo. A total revolution in about face. Arapan may akong dito. Pakiramdaman ko rin kanyang amano. Panang ipasay na tinuling karalunduman at kasalanan. King pamibiyem-biyem. At yung panagkat na ligyan o repent, siya nyo at pa'y gulutan din kayong kasalanan. Maghanapin. Kapamilataning pamipasya, pamakiramdam tamo. Karinamano ng Diyos. Let the Word of God heal us. Pakayapa na sa ating Diyos yung nanumang sakit dahil kay isipan tamo. Ilakoling kaya tamo marong kapamisi. Linisan na rin puso tamo. Ingamano ng Diyos dalisaya na tamo kasalpantayan. Nung mga nanay meto may nakot ang malilili ang landas, ituntun may pasibayo, usukan may. Usukan may ang tinasok. Bangkit na may lakwet ang nanapang matsurang pamisip na at kapanamdaman nung mapalya mo itong bisang magipatid o magipatid, sarulan may isip ka rin ang mano mo. Bangkit na may pasnoya kaisipan at ileleni ang nanamang pamalak ang maghari king puso na. Usukan may, pangamanwan may, pangaralan may. Asnanan kaya kaulagan, itang miyaranan tamo, may karamdam tamo nga ba ako? Bakit na magbalik tamo kimustong landas, ning maya papamibiyem-biyem? Repent. It is the Word of God that will take effect in our life. Nung makananong in the beginning of creation, let there be light. Let there be the planet and the stars in the sky. Let there be the plants, the animals and the fish. O damdaman may amano ng Diyos. Let there be new light. Let there be light. Let there be truth. Ibait na ng amano ng Diyos. The power of creation will be the power of the Word of God that will change our mind and our heart. Bakit na makatuntun tamo kindaklat ng maya kapamibiyem-biyem. Mother, brothers and sisters, may narating ginuming mula King Galilee, Capernaum. At in Galilee ang parokyanan ng King. Galilee is the territory of the pagans. Then tao mabibiking karalunduman. Uli tayo makarinig sala ng kasalpantayanan. Then tao mabibiking materialismo. Capernaum and Galilee, their center of commerce. People come and go. It is a busy world. Nung lugar na lang tayo para minuklukan, para may papakiramdaman. Mabilis yung kulayin ng piye. Karinking Capernaum, bebe dagat. Karinking Galilee. And yet, yung lugar ay hindi. Karinya may naraligid. Uling mabilis mikalat yung balita. What and then tao, they come and go. At sana'y daralada yung komersyo, yung business, agenda. Nunay nga mano ng Ginoo. Ipalaganap yan. Even in our working places and in the family, karinya magpapisay pami panaral, King Mayang na balita. May naraling Ginoo, King Galilee, King Capernaum. Labot ng dalundong. Tintang mabibiging dalundong. May nakitang maragulasala, King Mamanaral ng Ginoo. At yan ang gospel reading tapos surprisingly, dahil minunang kalagaday na mas naningin. At walang paris
We have Peter and Andrew. We have St. James and St. John. O din minuna ng inawas ng Ginoo at walang pares sa kapatid. Buri ng payamot kay Hatama. Nung imaya pabalita, kailangan niyang tumunang dilim ipanaral, kareng pamilya tama. It is within the home, within the family. Kaya niya dapat munang may pasyat, imaya pabalita, ning pamikalugod. Yabot ang demi asawa, mikalugod na tapat laking metong at metong. That is one of the best news that you can give to your child. Ay kayong misawa, mikalugod kayo. Alitang Aldo, World War IV and World War V. One of the best news that a child can tell the world is, inya man ako mikakalugod kayo kami. Mimiral in love, peace and unity within the family. Understanding, forgiveness. O yan yung maya pabalita. Muna may pasya, karin kapatid mo. Yung asawa, karin yan ng family groups. Igmaya pabalita. Mag-umpisagan ang matatag, apami abe na rin miyasama. Matatag apami kalugod, ning metong ang pamilya. So, my dear brothers and sisters, di na tayo sana mo lagay yung banalayaman ng Diyos. Let the Bible be true in every home. Alam ang Biblia kahit may bale-baleyo. Sana by one, with a primato, ang nihilo sa. Ilagay ka ng antaryo. Basa niyo, pisulusunuan niyo. There are families who take time for Word of God sharing. One time, I visited my sister in America. May telepwetsi kong mahilig. Nung may bakasyon ko karela after dinner, inawas na rin adwa ng anak, alalaki. May tening asawa na. May bigla ko. After dinner, binasa mi yung Bible. May pag-sharing kami. And we prayed for one another. What a beautiful gesture. Nung rin yung pamilya niya mo may sulusulo king lames. Ikaw yung may asawa before you sleep. Basta niyo ba nila yung mano ng gano'n may pag-sharing kayo. Let the Word of God keep your love strong forever. Yamin po din kakasal, manindita mo nga ang kandila. The wedding candles, pagkanaman niya ka rin may asawa, that let the Word of God yung maging guide at sulod ng karilang pamiyabe may asawa. Yamin po rin kakasal pa naman sa sabyan. Inasanang ng Domingo sisimbahan. Bakit kami pabanalan na karingamano ng Diyos? Let the Word of God guide us and enlighten us. Bakit naman natiling milalablaw, ingkatamang lugod, kasalpantayanan, at kapanayan.